Hello! Hi mga kagos, mga kalinga, papagpalang hapon sa ating lahat for today's vlog. Shout out po sa lahat ng viewers, sa mga baguang subscribers. Ayan, shout out sa inyong lahat. At syempre guys, kay Kuya Bal, sa lahat ng kalinga partners, sa lahat ng kalinga si Irene guys, kasi may good news for Irene. At syempre may dala kaming ayuda. Ayan, may groceries kami at saka pagkain. So tara, let's go Kuya Noni, shout out. O ano, sino shout out mo? Oh, ano? Shout out Erwin TV Official. Sino pa? Sino pa? Shout out Si Kendrick. Sino pa? Yun lang. Sige. Yun na daw gusto niya shout out. So tara guys. May natulog. Aray ko. Nagising pa lang po. Kagigising pa lang. Kamusta si Irene, Mader? Mabuti naman po. Mabuti na po. Naghurar na nga kahapon. Nag-ano po? Naghurar na. Hindi ko maintindihan yung sinasabi ko Yung nuni. nagbuto nito. Naghurar daw. Ano ibig sa? Ha? Nagbuto. Sa buto. Nagbuto siya? Naghurar na. Yung nag-ano siya. Parang magbuto na siya. Sinong kasama niya? Mapasok po ako. Sinong kasama niya? Kayo. Sa barangay. Sa barangay. O Irene, kain tayo. Siyang nag-fill up. Siya nag-fill up. Tapos, very good ka. May kanin ka? O, fried chicken. At saka mga groceries, mga kutkutin. Madiro, mga groceries. Kamusta to? Pagkain mo, Madir. Sandukan mo ng kanin. Sandukan mo ng kanin para ano. Ano, kamusta ka? Mahaba ata ang buhok mo. Gagaya ka sa akin, mahaba ang buhok. Sabi niyo. Gusto mo rin mahaba ang buhok? Hindi nga. Nagustuhan mo ba yung buhok ko? Talaga? Huwag ka na mahiya. Di ba sabi ko sa'yo, pagka magkausap tayong dalawa, huwag ka mahiya. Maliwanag ba Kuya Noni? Kita ba kami? Kita. Ano Kuya Noni? May itatanong ka dito? Wala. Wala. Tanong mo ang pangalan. Ilang taon ka na? Anong pangalan mo? Shout out po sa puting sponsor kay Irene. So nadalaw kami ngayon, Mader. Huwag ka na. Ang laki naman ng hita. Hita ata yan. Irene, sige, hilain mo. Tanggalin mo. Yan, kunin mo na. Ay. Kaya pala nabuo pala yung manok. Hindi pala hiniwa. O, kain ka. Upo ka, Mader. May sasabihin ako sa'yo. Yung binili kong good for 1 month na gamot, kamusta? Mabuti po. Siya na po ang nagkukuha ng mag-inom. Ha? Siya na po ang nag-aano ng mag-inom. Siya na nagkuha. Siya na po ang nag-aasikaso sa pag-inom niya. Kain na. Ay, relate. Kain na. Asan na yung sauce? Ito may sauce. Lagyan mo ng sauce ang fried chicken para masarap. Tapos po, mabuti naman po yung pagtulog na niya. Hindi siya na po ang nag-aasikaso. Siya na ang mag-aano ng pag-inom niya. Hindi na po siya napatulong sa akin na ako ang papainom sa kanya. Siya na nakakatapos yung pagkain. Sabi na siya, mayroon na kumama ng gamot sa tuho. Sige na. Siya na ang naasikaso. Alam niya na yung daily routine niya. Alam na. Kailan lang? Tagal-tagal po. Isang semana na. Simula nung sinuplayan ko ng vitamins niya. Ayun po yung Ha? Ano daw? Kain na! Nagpapaalam pa si Irene. Binawal nga niyan sa iya. Bakit? Itong nagamot sa kanya noon. Ang manok? Bawal? Bawal daw. Kasi mabalik daw yung landi sa kanya. Kailan lang? Tagal na itong sa po, pagpunta mi sa doon sa... Kaya tinitingnan niya ang manok. Pero bakit nung nakaraan nagdala ako sa kanya ng Jollibee? Kaunti lang po yung kinakain niya. Ay, takot siya. Aba, ang galing Ay, sorry, hindi ko alam na ganun. Kahit na nagagamot po siya. Ay, ano na lang, ito na lang. Ano na lang tayo. Buti may mga kutkutin akong dala.
Ay, nung nag-Jollibee, hindi mo niyo ako sinabihan, Madir. Na ganun. Ito, meron akong dala pa, oh. Yan, masarap yan. Utap Cebu yan. Meron dito gatas, kung ano-ano. Madami pa yan mga groceries, Madir. Oh, magaan. Yan. Salamat po. Hindi ko naman alam na gano'n. Sige, sa susunod, hindi na kita dala ng kuhan chicken. Sino kakain itong chicken? Ha? Mama mo? Ano gusto mong ulam? Pabili na lang kita. Andyan sila kuya eh. Hindi ko lang alam kung meron silang lutong ulam dito. May lutong ulam ba dito? Wala lang po. Ay, wala. Mahirap dito bili ng lutong ulam? Mahirap po. Bakit? Pagkakaumaga lang po, tanghali. Paggabi ng ganito, wala. Wala na po. Naingat man siya eh. Kaya, Oo nga. Ano na talaga siya? Ang laki na ng pinagbago niya, no? sabi ko, mag-uhuran ka na. At hindi pa yan po nabuto ay, di mo na po bagay, mahurar siya. Oo, kasi pwede na siya magbuto. 18 years old na siya eh. Ay di, sabi ko, mahurar ka. Mahurar ako. Sabi ko, maligo ka na. Bihis ka na. Talaga? Kahapon lang sama kami ng anak kong isa. Si Marites, saka yung manugang ko, saka yung anak ko pang isa. Sarama kami. Siyang nagpirma. Siyang ano niya, paakaya ko magano ng pagpunta ta doon sa hospital, doon sa tapat ng provincial, siyang nagpirma. Yun naman yung kahapon. Hindi naman ako nagsabing, hindi naman ko sa kanya, ganito. Sige, sa susunod, pasalubong ko sa'yo, hindi na fried chicken. Bakit naman kasi, Mother, hindi mo sinabi sa akin? Nagpadala pa, ulit ako ng Jollibee sa inyo nung nakaraan. Tapos yung nagkain-kain lang siyang kaunti ba ganun. Hindi, kinain niya talaga ang manok. Kinain niya. Pero hindi niya naubos. Oo. Para siyang garo. Iba naman yung... Ay, nag-iba. Iba naman yung... Ay siya, Hindi sige, na siya sige. naman nakapagpatuloy. Ganun. Sino pong nagsabi sa inyo na may landi po ito? Yung pong taga-tarong, pagpagamot mi noon, bawal daw po sa kanya yung itlog. Yun ang sabi. Nararamdaman mo ba, Erilyn, pag kumakain ka ng manok, nag-iiba yung pakiramdam mo? Yung ba? Ha? Naramdaman mo? Ano pakiramdam mo? Ha? Na ano, kayo mo? Dayman? Bakit haabong? Habong mo talaga? Ano daw po yun? Hindi ko maintindihan po. Pwede po Tagalog? Sabi ng manggagamot doon, hindi daw pakainin ng itlog sa karneng manok. Uulit daw po yung ano niya. So agapan na lang, ano? Agapan na lang. Pero naniniwala talaga kayo doon, Mother, na may sanib siya? Po, kasi yung hindi siya nagtatai, hindi siya, malaki na yung tiyan. Sabi ko, parang buntis naman ba ito, hindi nagtatai siya. Pero sa tingin niyo po, Mother, ngayon, ilang percent po na bumalik na yung normal niya? Ilang percent? Ay, ano na po, baka kalahati na. Ang kaano niya sa... Pagiging normal na, marami na siyang nagagawang, nagagawa niya dati na wala pa siyang, sakit, ganun. Sa mga papaanong pamamaraan na yun ang nasasabi mo? Kaya ko, 50% na. Maglinis ka na, maghugas ka ng plato, magluto ka na. Nagluluto na siya. Na ano na siya, naligo na siyang magsarili. Sa tingin niyo, Mother, malaking tulong po ba yung binibigay ko sa kanya na gamot? Malaking tulong talaga. Kasi noon hindi siya nagtutulog. Parang sige lang ang lakad-lakad niya. Pabalik-balik siya. Naglalakad siya. Sa sala. Oo. Ngayon hindi na. Pag ano na siya, pag nahiga na siya, tuloy-tuloy na ang tulog niya. Hindi gaya nung naupo, natayo. Ay ngayon, hindi na. Maganda pati yung hubog ng katawan niya ngayon, Taba po siya. Kaya nga siyang ng mga taong ang taba na niya sabi ng mga kapitbahay namin, sabi, wow! Kasi ganito, Mother, nagpunta ako nung nakaraang linggo kay Doktora Escuadra. Di po ba pina-check up ko to kay Doktora Escuadra? Ngayon, ang sabi ko kay Doktora Escuadra, Dok,
pwede bang ma-injikan si Irene kasi 18 years old siya eh, 'di ba? 18 years old siya. Kasi sabi ko, nagkausap kasi kami nung inano ko kasi dun sa sponsor na patanong kung pwede si Irene injikan. Noon pa. Nung ang inaano ko lang sa kanya, nung binigay siya sa akin ni Kuya Alex is, hindi pa ganyan yung katawan niya, mahina pa siya, payat siya. So, ang sabi ko kay Doktora Escuadra, pinapatanong ng sponsor kasi gusto ng sponsor is injikan siya. Ngayon, ang sabi ni Doktora, nung nakaraang linggo lang po, pwede na daw kasi maganda na yung kondisyon ng katawan ni Irene. Eto ngayon, Mader, ang tanong ko sa inyo, payag po ba kayo injikan si Irene? Kung daw po, hindi yan masama kasi baka kung nandyan pa yung galaw niya. Kasi daw pag pinag-inject, hindi na daw nagagamot pag mayroong pang landi. May landi pa. So anong gagawin natin muna sa kanya? Gagamutin natin sa albularyo, papagamot natin? So kayo mismo nagsasabi sa akin ngayon na wag muna? Ako po. Siya, kasi sige. Daw po, sabi ka itong manggagamot doon, baka daw pa-inject, ay hindi pa naman po daw na yung galaw niyan. Hindi pa daw na aalis maigi. Alimbawa po, kung dadali natin siya dun sa albularyo na sinasabi mo para maalis yung galaw, magkano bayad? Wala naman po. Basta't mabili ka ng yung itlog na isa. So yung gagastusin lang natin pamasahe. Kasi hatid sundo. Ibig sabihin gasolina. Oo. Saan ba yun gawi? Malayo dito? Malayo-layo po. Ay, malayo. Oras yata po, may kalahati. Ang biyahe? Saan gawi ba? Sa sa Tarom, pa Mercedes. Gusto niyo po dali natin siya doon? Para gusto ko ding malaman, ano pong pangalan ng pinagdadala niyo sa kanya na, yung albularyo? Albularyo po. Si Ronnie. Ronnie ba kayo? Ay, yung nag-i-steam bath? Bako po, hindi po. Ito naman nag-i-steam po sa sa Mangkamagong. Iba yun. Bakit magkapara sila ng pangalan? Pero bako garo, nonoy garo ang niyo, danga. Hindi ko lang natanong 2 beses kami doon. Kailan pa kayo nagpunta doon? Matagal na. Hanggang ngayon, sa tingin niyo, gumagamot pa yun? Ayun po. Dami po nga nagpupunta doon. Dami ang nagaling doon. Gusto ko lang matingnan ko uli. Kung wala nang galaw, edi pwede nang pa-injikan. Siya. Nagpunta yun doon, payat-payat na maigi. Gano'n ka masanong. Ay, di ba nung una kong vlog sa kanya, nakahiga lang, halos di makatayo kay sobrang payat. Oo. Nagtawa. Kaya nga tinatanong ko nga po sa inyo. Oo. Tapos yung pabaga niya po. Hindi makatayo. Oo. Ngayon nga, ang laki na nga ng kaibahan eh. Malaki talagang tulong yung gamot na binigay natin sa kanya. Kakatulog na siyang maigi. Wala na nga gaibag Kasi maano na yung tulog niya noon. Maitim maganyan to. Parang yung may eyeliner baga. Oo. Ngayon Kailan natin siya dalhin, Mader? Martes po doon kaya Biyernes, Miyerkules. Miyerkules? Martes o kaya Biyernes. Martes at saka Biyernes. Basta po ito may mga araw. Hindi po siya nagamot ng Lunes, Huwebes, Sabado, Linggo dahil. Hindi po. Yung may mga araw lang? Ganun ba? Kaya hindi po yan naligo ng Martes, Miyerkules, Biyernes. Bawal sa kanya kasi tulikuan lang ng hindi natin siya, Irene. Ngayon alam ko na, bawal kang kumain ng fried chicken. Hindi na ako magdala sa'yo ng Jollibee. Nung nakaraan kasi nagdala ko ng Jollibee, nagkain baga ito. Kaya akala ko okay lang. Garo po siya. Sige, sabihin ko na lang po doon muna sa sponsor para malaman po niya kung ano yung plano nyo po. And then, dadalhin muna natin siya sa albularyo. Biyernes. Para malaman ko din. Po, kaya Martes, Miyerkules din sa tatlong araw. Basta may mga RR. Martes, Biyernes, Miyerkules. Po. Kaya hindi ko na pinapaliguan ng Kaya kung dadalahin yan, halimbawa Martes tayo pupunta,
Lunes pa lang papaliguan ko na yan. Kasi pagka Martes hindi na pwedeng paliguan eh. Oh. Kaya Lunes ko yan O sige mag-ano na lang tayo. Biyernes na lang siguro. Sige po. Para gusto ko din malaman eh. Po. Para talagang maanuhan tang kung wala na yung sanib niya. Kasi may sanib daw yung dalawa. Duwende. Ano po? Duwende. Duwende ang nagsanib sa kanya. Isang itim, isang puti. Nasa loob daw ng katawan niya. Bakit hindi naman? Mabait lang daw. Kaya daw pag yan nagang ganun-ganun nandyan. Oo nga. Yung wisik-wisik sa kamay. May mga ganun siyang reactions. May sinyas ngayon. Nasinyas daw kung anong gawa. Ganun. Kaya pala nagaganon yung kamay niya. Nagsabi siya sa akin. Pag ganun daw niya, ang ibig daw sabihin, magawa siya kung anong gawain. Mabuti nga mabait. Kung gusto daw siyang hindi patulogin, pwede. Hindi siya matulog. Parusa nga sa kanya. Ganun? 2 beses na po yun nagiging kaso lang talaga napaliguan ko yung Biyernes, Martes. Tapos yung naman yung tapo. Ano naman, kinakausap din siya, nagsasalita siya mag-isa, ganun, hindi naman. Natawa lang siya natawa. Noon, pero ngayon, hindi na. Sige, anong araw ba tayo ngayon? Ano po, ngayong Lunes. Lunes tayo ngayon. Lunes, Martes, Miyerkules. Pwede siya Miyerkules or Biyernes na lang. Biyernes. O sige, mas maganda Biyernes kasi mas yung no. Kumbaga sabi daw nila matapang daw yung kapangyarihan. Pag Biyernes o Biyernes na lang. No? Siya di na kami magtagal, Mother ha. Gusto ko lang pong iparating sa iyo yung balita dahil syempre sabihin ko na lang din sa sponsor dahil at least alam din po niya kung ano po yung desisyon nyo. Kasi mahirap naman po kung ako po ang magdesisyon. No? Kasi yun po talaga yung usap noong naggamot. Hindi daw pwede pang magka-injecta. Hindi na daw yung lalong hindi gagaling. Kailangang palalayasin mo na yung niya. Magagastos galaw niya. Tayo ng yung tubig lang po pag ang mineral, yung lang, tubig mineral. Ay, yung una pa lang. Una, hindi pa. Pag nagpandalawa, kasi no-orasyonan niya Tapos, wala naman po. Kung magkano man lang po yung i-donate mo doon sa may ganun po bagaw. Para, donation box. Oo. Lalagay mo lang doon, kung magkano lang. Hindi naman po nahingi ng madami. Siya, sige Mother, hindi na po kami magtatagal. Arilyn, bait ka ha. Matuloy na kami, Inatid ko lang yung magandang balita, Siya, sige, matuloy na kami, Mother. Maraming salamat po. Yan. Ayun, mali, shout out po sa lahat ng viewers na natin si Irene ngayon. At yung magandang balita sana sa kanyang injection is hindi po pa pala po pwede kasi may landi daw po si Irene. Totoo naman talaga yun. Kailangan mo nang ipagamot mo na sa sa albularyo para kung just in case pa-injikan siya, wala na pong problema, tuloy-tuloy na. So, yun, shout out po kay Ma'am Rose, kay Ma'am Cisaline, kay Ma'am Dina, kay Ma'am Asuncinon, kay Amuse Musical, Romelda Cabardo, Fipadilla, Ana Salva, kay Miss White from Japan. Yun, shout out kay Anonymous at sa ating Rich team, kay Ma'am Emer Felix Cueva, shout out kay Sabrina Enriquez, Amitaw Vlogs, Bridget 06, kay Ma'am Mia, kay Ma'am Yod Santos, shout out kay Ma'am Jen Official TV. Hello sa lahat. Always nandyan sa ating premiere. At 2.0 ng
this vlog. Di mo siya na shout out. Ayun, sa lahat po